Gagawa kami ng Pinoy Baon Tier List kasi yan ang humulma ng ating kabataan at ng mga tao ngayon. Sobrang dami ng dadaanan natin. Kaya atin agad simula. Ano ba ang pinaka-paborito mo? Tignan mo kung yung paborito mo ay ilalagay din namin sa taas. Tapos pag hindi naman ng daliri mo, hindi naman. Talaga tayo natuto. Ay, so, Kaya mahilig eh. Hindi ko tanggap yung 2 piso burgers lang. Tinan mo itong nakita kong presyo. Pumunta pa ako dito para na siguraduhin Yan, sige. So, tigisa tayo ng lagay kahit saan, no? Kahit na anong tier. Okay. Saan yan? second row pang-anim. Ano yung role eh? Ali, B6. Ano ba? Ito, okay. Ayun, tagal. Sa burgis. Yeah, kasi di ko to alam eh. Yung hotdog on rice. Lagay mo, walang choice. Oo nga. May ketchup pa wala. He ain't wrong though. Nerds. Nerds. Burgis din yan. Mahal yun eh. How ba yun? Tawag ko dun, how lang. Ito, how. Oh, how Ito, flex how lang yan eh. Ay, yung how ostya. yun yung ano eh. Yung ostya. Go, Goat How ang di ba yun yung puta. yung gatas? Bakit ang lasa dyan eh? O iba pa yun. Goat yan, guys. I-commune yun. Oo nga eh. Papapilahin mo yung mga classmate mo, no? Yung mga gago. Bakit? Ba't siya bobo? Ba't ka bobo? Eh kasi lahat tayo ng bata bobo. Ano yan? Tangina, Marlboro ba? Marbobo. Hindi! Ano yan? Yun yung candy na Hindi cigarettes Yung yan. candy. Tangina, bata yan. Hindi siya Paborito. ba naabutan dyan? Grabe kayo. Dahil galit ako dito kasi gusto ko Yakult, lalagay ko tong Ramita sa Sabi walang kwenta. na nga ba eh. Sabi na nga Yakult ba. enjoyer ako eh. Dami may iron sa video. Bakit pa siya hindi ganun kakilala? Parang mas narinig ko Yakult. Kasi nauna si Yakult. Oo, original competitive talaga. Kasi nila. ano, parang pangmasa yung dating ng Yakult. Yung Genie. Oh, yung Genie, oh. PW. Ayan, naalala niyo yan. Sino ulit yung endorser na Yakult? Okay ka ba siya? Oo. Start all the riches from the food we eat. Naging bobo na rin yung bata tapos nag-ipat na natin sa bobo bata. Nabobo na siya kausap eh. Teeny-weeny. Kasi ano eh, no, patingi-tingi kasi eh. Kaya, Oo, ano, kasi nasa ano pa siya, yung parang nakahinerang plastic. Oo. Gustong-gusto ko yung lalagyan nun eh, ang astig. Yeah. Tapos yung pag-ubos Maganda. na lalagyan mo ng barya. Di ba may ganun din, pero yung sa burger naman, yung parang candy. Oh, yung Burgis ka, burgis. Ayun, di. Burgis ka, burgis. Yaji pakilagay sa burgis. Yeah. Burgis Oo, burgis yan, burgis. O burgis yan. May sausawan. Sausaw, yeah. Tapos tayo sa gilid, pa sweet corn lang. Ano yung tig-piso? Sweet corn lang ako. Tapos itingin ko sa kabila, yung kaklase ko, may sausawan. Teka nga, bigyan nyo nga ako ng context ko ano yung paborito ng bobong bata. Hindi ko maintindihan kung ano yung pagkain dyan eh. Kung may naalala kang bobo mong na batang kumain yan, goods na yun. Lahat nga yan. Kaya, Lagay na lang lahat ng ganun. Ano ko ikaw yung bobo? Tapos kinakain mo. Maganda yun. Pag sinandot mo yung daliri mo dun sa Oo. plastic. Oo. Sup-sup na. Naaalala nyo dati, malaki yung cheese ring. Oh, maluwag-lawag. Lumiit siya ngayon eh. Maluwag-luwag pa nun. Malit pa kasi tayo. Malit pa yung daliri natin. Bata pa tayo dun. Yung palang kaya natin pasukin nung panahon na yun. Siguro to Mic-Mic, pwede to sa paborito ng bobong bata. Kaya, puhutik yan. Yan yung pipiliin ko. Kasi marami dyan yung nauubo. Oo. Kaya, Oo pambobo. nga. Di ba? Ano pag nagamit nila yung straw? Yung nagmimik-mik noon, medyo delikado Yun nga eh. Pag nalulong ka sa Mic-Mic. Hindi ako nagbibiro, may kaklase ako ng elementary, siningot niya sa ilong gamit ng straw. Maganda future doon. Kamusta na siya ngayon? Hindi ko alam. Nasa rehab ba yun eh? Kaya. Burgis yan. Burgis siya pero goat din to eh. Ito yung worth gastosan eh. Gusto. Oo. Grabe, Diba? sulit talaga. Kung Sulit. kaya may perfect ka sa isang test. Pwede yun. Oo nga. Ito. Hindi ko Oo nakita nga, yan. oo. Ako, di ko nakita Oo, gago. Di ko nakita. Paborito ng bobong bata. Nag-ano din ba kayo niyan? Nagko-contest kayo kung gaano kadaming yaki yung Oo, kaya pwede may nilagay pasok. sa Oo, chip. kaya mong nguyain. So, yain. Ang era. Pag nagko-contest ka nun, isa ka sa mga paborito. Tapos yung sayaki, dapat hindi makangasim yung mukha mo. Oo.
Masarap yung maling on rice na baon kapag yung Tostado. sobrang luto ng ano, Tostado. talaga. Oo, Yes. yung Oo. Masarap. crunchy. Oo, ang sarap niya kahit hindi kahit hindi na mainit. Mhm. Kasi pag malambot pa yung maling mo, pagbukas ng baon mo, panis na yung kanin mo. Saka yan yung middle ground eh. Mas okay sa hotdog pero hindi siya ganun ka nakakaumay. Yung hotdog kasi, Ben, parang may makeup yung kanin mo. Oo nga. Pagkabukas mo. May anime pula, blood. may highlights. Pula. May brush. May blush. Para siyang Yun pangkalso lagi- ng pinto eh. Ano ba to? Ang tawag dyan? Ah, Lad. Oo, yan yung natitira eh. Oo. Kaya siya kumukunat eh. Ang tigas pa yan. Baka ano yan, kapag Pangawit yun eh. wala kang makain, Oo. magandang energy booster yan pag gutom ka na. Ah, bro. Sa classmate. Kasi pag hihingi sila, tapos pag magkadikit yung Sandok. mga sticks. Ah, goods. Yun. Jackpot. Jackpot again. Minsan, sisikapan mo yung kamay mo dun sa kakuhanan niya para madurog, para maputol. Pagalingan pala. Dinuduro ko na lang lahat eh. Kung di ko makukuha, hindi mo Walang dapat pwede makukuha. kumuha. Quote yan, men. Yes. Quote yan. Yan, Yung yan. titipirin mo yung stick, Oo. tapos dadaliriin mo yung... Diyan tayo natuto eh. tapos pag hindi napad ang daliri mo, tila mo na. Diyan talaga tayo natuto. Yan yung nagpalaki sa atin eh. Hindi na tayo naging bata pagkatapos yun. Tsaka una magdedesisyon kung anong unahin mo, kung daliri o dila. eh. Sakit na ng dila mo. Maabot na lang yung dulong-dulo. Alam niyo yung baka natin, yung sinasabi, yan, ganyan kayo ngayon. Buti na malulong sa iyan yan kaysa sa mikmik, man. Kainom ng tubig. Papambobong. yung ano ko dyan kung bakit pambobo yan. Kasi hindi ko alam kung bakit. Pero lahat ng kaklase ko dati may baon na ganyan. Kasi alam mo kung paano nila binubuksan, yung pinapalakpakan nila ng sobrang lakas. Oo, nga pala. Para pumutok. Puputok. Puputok. Kasi Oo. daming hangin lagi niya. Oo. Hindi ko maintindihan bakit putok na putok yun. Excited lagi sila pag nabubuksan nila yan. Papalakbuksan yung sobrang lakas. Arp, kunin mo na Arp yung mga di namin alam. Yung panahon mo. Oo. Pumalos. Oo, malos. Masarap din yan Masarap for din yan. outin. no? Oo. Oo. Kasi mahal eh. Worth yung deckwat mo eh. Sa yung ice gem. Sa go. Huh? Ano yung ice Masarap gem? yan. Masarap Ice gem? yan. Happy, Goat? di ba? Okay. Oo. Titipan mo pa kung yung ibabaw mo na yung kakainin mo Oo, tapos oo. yung ano. Ano? Ibayin nyo ano yung marang. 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 Parang... Alam nyo ba yung lasa niyan? Ako, di ko pa siya Ay, oo, tinry. oo. Wait, Ito parang pa yan. parang hindi mo maintindihan kung dapat ba lasa siyang spaghetti o dapat ba lasa siyang carbonara na hindi ko maintindihan. Saka may kwento ako dyan, nung kumain ako dyan nung bata ako, nagka-food poisoning ako. Nako. Magic. Maggie, wag niyo akong dalalaan. Experience ko Lalagay ko sa walang kwenta yung yung beef noodles ng Lucky Me. Ang hirap naman kasi ibaon niya. Na-try mo nang ibaon yan, Ay, right? yeah, true. Ano dapat sa bobong bata yan? Pagka yung binaon mo, tapos pagdating na ng pagbubuksan mo na, wala ka ng noodles kasi nakalo na sa sabaw. Ay, putik ko. nga. Natunaw na, yung sobrang lambot na niya. Oh, lalagyan mo, sumabog siya. Ay, yun. Amoy beef noodles yung bag mo, men. Eh, Di ko lang pa rin patalakas ang energy nitong Zesto as paborito ng bobong. Di ko lang. Ang dami ko na nakitang bobong batang mail. Depende kung gaano ka bobo. Saan ba niya tinusok yung straw? Oh, saan mo ba tinutusok yung straw niya? Kaya pwede palang palitan Ako ko eh. Ano palang palitan mo ito? Pwede palang palitan. Ay, sana panahon ni Arf. Hindi natin alam. Oh, sige, lagyan ko ng kategori ko yung malbobo. malbo. Para sa bobong Arf. Eh kasi yung candy stick na kulay pink, tapos parang niyoyosin mo. Siguro kaya ito natanggal agad eh. Kasi hindi siya magandang sa bata eh. Kaya ka mahilig mga ni Gary Arf eh. Dala mo. Hindi ko na siya makita eh. I mean kahit kung hindi ko siya nakikita. Never ko nakita yun. Oh. Diba? Pwede. Diyan muna yan. Diyan muna Mahilig yan. siya. Wasabi to, di ba? Hindi. Parang Hindi mo alam kung anong Vegetable. vegetable Ano? daw. Anong vegetable? Veg chin ng pula. Veg chin. Alam mo kung bakit paborito ng bobo ang bata yan? Kasi pag kinain mo yan, yung isang buong lalagyan, aantukan ka ng sobrang.
Uy, seryoso. Oo nga, sabihin ko. Parang $1 million question eh. Lagay natin yung lapas bad choice o walang choice. Kasi kawawa naman yung bata maghahanap ng mainit na tubig sa school. Hindi nga eh. Baka pang burgis to yung gumawa nito kasi baka may thermos siya, yung baka, yung mayaman. Na, Social. Oo nga. baka kaya niyang ilagay yan sa tier list. Tama ka doon. Pero sa yung high school ko, sa labas na. Burgis ka pala eh. Burgis. Burgis ka pala eh. Burgis ka pala. Kasi lalo ko kinakain ko yun eh. May na-discover tayo. Ilagay nyo nga si Paulol dun sa sa burgis. Itong Lemon Square. Mula. Mm-hmm. Oo, tapos at the end of the day, hindi mo rin makakain. Iuuwi mo rin sa bahay. It's either that or pitina siya sa bag mo. Naipit mo sa mga librong. Naging chips na siya dun sa bag. Ang dami na ng pambobo. Yan yung niya. Di ba may Candy stick loob yan? May candy sa loob. Si Candy sa loob. Oh, yung may candy sa loob. Oo, Yeah. naalala ko. Tapos makikita ka, pipili ka ng finger candy. Tapos dapat pag hinihipan mo, umiikot. Pag hindi umiikot, papalitan mo. Dapat Bakit? umiikot Kasi siya. hindi worth. Oo, Hindi dito pambobo. Matalino pala to eh. Bawo pa eh. Hindi yung pambobo dyan kasi minsan yung iba dyan durog na. Tapos yung durog makikita din. mo yung mga bata, nakangangap pataas na yung tubo. Tapos Oo, pinipit. tama. Oo, yeah. Bakit alam ko yung mga alam ni Arf? Magkaedad ba tayo? Alam ng mga bobong bata eh. Yes. Yes. Gusto ko to eh. Ito yung tinitira mo pa yung gitna, di ba? Tsaka yung maganda dyan, alam mo yung feeling pamburgis siya, pero presyong pang walang kwenta. Yung Oo nga, iniisip ko pa burgis nga yun kasi Ganda medyo kasi ng mahal gawa yan. eh, no? Kasi, maganda parang yung may gawa. gem sa gitna eh. Ano na ba to ngayon? Ang tamis niyan eh. Oo, 69. Maganda to. Dapat tong spaghetti, yung tira-tira sa birthday mo, may ganong tira dapat dito. Marami rin bobo kasi ko. Hindi ko mapigilan yung bobo. Lalagay ko dapat sa Dapat go, pala- pero ano to? QB. QB? QB. Bakit bobo? Kasi pag Dami kinakain nasaktan. mo yan, grabe kayo. Maraming hilera yan. So, kakainin mo siya, parang hahati mo ng ngipin mo yung sakto paghati mo. Iiwa-iwa Oo. Kasi ano siya, Okay. wafer kasi siya. Wafer, Wafer. Oo, pang matalino kaya rin, natuto tayo magtipid tsaka mag-compartmentalize. Organizer. Kung may QB, dapat sana may Nissin wafer din dyan, no? Oo nga eh. amazing. Yung wafer sana eh. Goat yun. Yung panahon ko. bawo ko lang ng isang araw, bang isang KitKat lang. So pag binili ko yung KitKat na yun, wala na akong kakainin yun. Sarap naman. Pero gutom ka. Hindi ko alam kung worth it o hindi. Tapos naaalala ko nung linabas nila yung KitKat Chunky. Puta, yun. Yeah. Uburatin ni Class. Ah. Yung ayoko sa Airheads, yung pag pinagbilhan mo sa cafeteria, mainit, tapos dumikit na yung candy dun sa wrapper. Oo. Yung kailangan mong kayurin ng ngipin mo yung candy mo lahat sa balat. Mas okay nga yun kasi hindi na mabubura out yun eh. Sigurado ka. Ayaw nga. May Kadiri ang mga bata, pre. Oo. Alam mo yun, yung bata ka, uy pre, sarap yung pahingi. Kasi ano mo pa yung Duduraan lalawayan mo. mo, kakainin mo pa din. Gagano na mo. Hindi ako. Hindi matitibag eh. Puta. Pag gusto. Doon mo malalaman kung bobo talaga classmate mo. Ilinawayan mo na hiningi pa din. Iisipin lang yun, challenge lang yun. Palagay sa burgis nung Chips Ahoy. Mahal ba yan? Ayoko nga. Mahal Ayaw, yan. mahal yan. Mahal yan. Mahal yan. Sarap kaya. Wala, burgis talaga sa pa. Hindi. Burgis na classmate. May rami akong balikbayan box. Oh, burgis ka nga. Hindi ako yun. Hindi isang kamag-alaka namin. Hindi ako yung mayaman. Yan tayo eh. Nagkakaalaman tayo eh. Naipit. Hello Panda. Hindi ito Burgis. Goat yan. Ano yan? Goat Hello yan. Panda. Medyo lang. Medyo pricey Medyo siya. lang. Oo. Kasi di ba dati wala pa yan yung yung naka-foil pack. Di ba dati lahat yan naka-box pack? Oo, lang, naka-box. Yung bubuksan mo yung gitna, di ba? Ah, may yun yung puno. parang octagon. Yeah. Mm. May serrated sa gitna ng Hexagon. buo. Natuto din ako dyan eh. Yung kakagatin mo lang sa gitna, isip-sipin mo yung chocolate, tapos sa mo ng dilap. Di nila. Lahat ng pwedeng dilaan. Pampatigas ng dila. Lahat. Yan pala po. Hardcore mode doon. At ang pwede mong gawin para protektahan yung baon. It all interconnects. Champi, ilagay mo sa walang kwenta.
Eh, bakit? Alam ko yung yung masarap na version ng Champi. Alam niyo yung Lush, yung brown. LUSH lang. Yan. Okay yan. Yan, masarap yan. Yeah, Masarap. masarap Lush yan. candy. Yan. Yan yung masarap. yan yung Mas masarap yan. yung titipirin mo pa yung yung outer layer. Tapos pag natikpan mo na yung inner layer na chocolate. Ano yung parang gatas? Ito ba yun? Yan ata Diba may yun. sapay parang yan. naduduro? Ito yun, di ba? Oh, yan. Ay, di- Alam di- ko lang yung basic na Lush. Burgis eh. Hindi, may nakikita ko yung parang... Ang burger naman yung alam nito. Hindi. Yeah. Ano yung dudo? Hindi ko na... Yung mukhang pacifier na candy. Ang practice din pala ito eh. Oo. Yun ba yun? Ang palakas din pala ito eh. Yung mga fast sige mo. Oo. Pakilagay dun sa paborito ng Ito sa bobong bata. Yung dodo? Oo. Napansin ko lang, yung mga nilalagay natin sa paborito ng pambobong bata, sila yung pinakamasayang kainin. Kaya nga dito tayo eh. Parang tanga, laki-laki mo na sumusupport ka pa sa pastay. Ako maglalagay ako para kay Arp sa panahon ni Arp. Para naman hindi puro si Arp yung naglalagay, di ba? Oh, sige, ano dyan, ano dyan. Yung yung nata de coco. Sabi na nga, Yes. Oo nga, yeah. Sabi na. Ito ba yun? Ito? Naabutan ko yan, actually, pero inis na inis ako dyan kasi laging malagkit yung plastic niyan eh. Oo. Bakit? Parang, Dahil sa sauce? Juice niya? Parang ganun. Yung ayoko lang yung pagbibili ka na ng ganyan, tas yung alam mong luma na yung pack kasi maitim na, may libag na yung yung malagkit dun sa Oo. labas niya. kasi mo naman, pag yung nagtitinda yung sa kantin, ba't yatapat nila sa bilad ng araw yung mga tinda nila? Nakaka-please. Wala silang choice. So. Sa araw sila, nagtatrabaho maragal. Hindi, pero nagpayong naman eh. Kailangan ibilad din yung mga Oo. Talaga? Pang walang choice? Yung pimiento na cheese Hindi, whiz. pabaon kasi. Pabaon. Kaya rin, Pimento, burgis. Pimiento, burgis. hindi ka pwede umahon dito sa hirap, uy. Kasama tayo. Yes. Ang ganda ng Yakult kasi dulong-dulong kami. Paano yung binubuksan yung Yakult? Pag Maayos. mo, lilipat ka sa bobong bata. Sino nagtutusok? Ang sarap-sarap kaya ng feeling na tatanggalin mo siya ng isang buo. Oh, tapos pag hindi mo na buo, feeling mo bobo Ang ka. bobo mo, pupunta ka dito. Wait. Paano yung binubuksan? Binabalatan. Babalatan Di ba mo. may ano yan? May Halfway plastic nga eh. lang dapat eh. Para hindi ka mag- Wala. Anong halfway? Ginagawa namin din sa ngipin na. Bubuksan mo ng ngipin mo, tapos dire-diretso na. Ay, pambuko ka. Okay, ito nga talaga. Hindi yung Yakult yung ilagay mo dyan, si Arp yung ilagay mo dyan. Naging photo ni Arf. May PNG ata kaya dito. Hindi nyo pa ginagawa yun. Yung inaano nyo binabaon nyo yung ngipin nyo. Pag nabuksan nyo, pwede nyo nang inumin. Ano ka, vampira? Ano bubutasin mo gamit ngipin? Oo. Ang gating mo. Parang Ano vampire. putik kayo? Dahil? Iba. Arp, may gusto ko itanong sa'yo. Oh. Lahat ba ng mga klase mo ginagawa yan o ikaw lang yun? Hindi lang ako. Ginagawa ng mga kakasi ko yan. Sa goat yan. Sa goat daw. Hindi ko to alam. Hindi ko natikman. Chicken nuggets. Chicken nuggets. Pure foods ba to? Ano yan? Madali kainin. Yes. Minsan may flavor Pwede pa. rin sa no, diba? kanin. Pwede sa kanin. Pwede pabaon Di pa ni nanay. nagkukulay. Di pa nagkukulay yung kanin mo masyado. Yeah. Kulay orange. Hindi May na siya blush crispy on. though. Kasi, Kung may kulay na, may flavor din. Masarap pag pinapabaon din sa'yo yung sauce. Yung barbecue sauce. Ayaw yung sauce. Yes. Lalo na yung pag naka-plastic pa talaga na sauce, ikaw yung magbubukas mismo doon sa ano. Ilagay nyo nga ako sa dukha na tier list, hindi ako makarelate. Nugget. Wala sabi nung nanay ko, kada dadaanan namin sa grocery yan, mahal masyado. Tapos ako, iyak na lang ako doon sa ilalim ng part. Ano yan? Mga iniyakan. Mga iniyak. Ini. Kasi Medyo sasat kasi spicy siya siya. eh. Yeah. Mas Oo, mahal siya pero- sa hotdog. Mas mahal siya sa hotdog. Tapos sasabihin ng nanay mo, mas mabubusog ka sa hotdog Oo. kaysa sa chicken nuggets. Ang liit ang chicken nuggets. Yung nanay ko, imbes sa chicken nuggets, ang bibili niya isang buong manok eh. Worth. Mas sulit kasi. Mas worth. Bakit ang specific? Di ba pwede mga iniyak? Dapat babae nakalagay dito eh. Mga profile pic ng babae. Konti na pero mga 36 pa to eh. Mga 36 pa to. Ano mo na-count 36? 1, 2, 3, 4. Nag-9 ako, 999.
Di ba kung natuto tayo mag-compartmentalize sa... Kaya, Hindi ko kasi nabasa, hindi ko kasi nabilang yung per row kasi. yan na pala mo, kinakagat mo yung Yakult. Iningipin mo kasi ako, kaya ganyan. Kasi mahirap din siyang mahirap as bata, mahirap siyang buksan. Mahina ka Liwanag. Ay, Mahina ka lang. wala rin Yes, po, wala yes. kwenta. Ewan ko kwenta yun. Hindi ko na-experience ba yan. yan? O candy? Hindi, ano lang siya, mint lang siya na maliit. Para siyang bala ng pellet gun. Oo. Actually, pwede rin sa pambobong bata kasi yung mga klase ko ng babataan yun eh. Bakit mo siyang green peas? Oo, yun yun. Parang ganun nga. Hindi ko ito na-alala. Alam una, ano siya? Nako, Arf. Ay, yun yung sinasabi mo, Pau. Ito, how-how. How-how. Yan, yan Oo, yung Hindi sinasabi yan mo, parang Pau. lush. Yan yung gatas. Matigas nga. yun eh. Gatas yan, oo. Oo, yung sabi mo parang nadudurog. Oo. Yan natin How-how sinasabi nga mo. pala. May how-how tayo dito? Hindi, ibang hawaw Hindi, may isa pang how-how eh. Ito, flakes. Oo. How flakes. How flakes. Yung masakit sa how-how yung pag kinagat mo, tapos automatic mangingilo ka. Yes, kasi. O ako lang ba yun? Hindi, may ganun siya. Yan, ganun. Ako gagawin, nilalawayan ko muna. Ayan, tapos oo, yan. Yan tayo. Ito, favorite ko to kay Eli ko sa Goto. Pochi. Goat yan. Ano yan? Pochi. Pochi. Goat yan. Hanggang ngayon, goat yan. Yan, Goat yan. Yung hanggang doon lang sa dulo ng daliri mo malalagay. Oo, Yan yung mas masikip. Ay, mas masikip. Mas mas maliit. maluwag. Mas maluwag. Ano mas malawag? Marami ka mas masikip. masusuksok dyan. Yung cheese ring yung malaki, Arf. Cheese ring yun. Oo, tama nga. Yung sa iniliit mo lang pala masusuksok yung Ayan, hanggang ngayon, di mo alam kung Yan. anong masikip. Anong... Arf, yan sinusuksok mo sa masadong maliit Ay, gago, Quake ba to? Yes, Quake yes, bar? yes. Tayo na goat yan. Yes. Yan din yung pipiliin Kahit ko eh. Kahit itong nasa picture, Burgess yan. Di ba pang burgis yan? Oo, Wait. burgis yun eh. Pero yung Oo. Quake na Quake lang. May quick goat na yun. normal lang. Oo. Yan, mga ganyan. Yan, ganyan. Papasok mo yung dila mo sa gitna. Kasi yung basic. Ito yung basic. Yan yung basic. Yan, oo, yan, yan yan, yung Yeah, yeah, basic. Choco Burst. Yeah, Choco. Chocobers. Pero mas gusto ko yung vanilla. Wala na eh, nasa burgis na yung mga iniyakan ko eh. Kasi di upper. Walang choice. Walang choice. Masarap yung strawberry dyan. Yung strawberry, pero yung tawag dito, natikman nyo ba eh? Ang basis ko yung butter flavor. Yung butter. Puta. Butter, Ang wag. weird nun, ang weird Wag nun, yung eh. butter, wag yung Ang butter. weird nga ng bata. Ang weird nun. Alam ko sa inyo, paano nyo kinakain yung ribis ko? Inahati nyo dun sa linya o kinakagat nyo lang dire-diretso? Nakagat ko lang. Hinahati yung linya. Hinahati ko yung linya. Hinahati. Hinahati ko. Yes, Tatlong linya hinahati. yun eh. Tatlong linya. Chaotic to Ate. si Eric eh. Ako lang ba yung kayo? Chaotic ang puta. Unless straight din yung ngipin mo. Sakto yung kagat ko sa Pa-square linya. din yung ngipin. Yung safari. Hindi ko Ay, alam oo. yan. Hindi ko alam. Oo, Buti hindi niya masarap yan. malaman yan. Hindi ko to alam. Naabutan ko yan. Yan yung OG na Choco Mucho. Oo, yan yung original. Yan. Yan yung... Hindi ko to alam. OG na Chocomoto. Saan Hindi tayo? ko nga alam eh. Hindi ko nga alam. Alam mo ba't di mo alam yun, Pao? Burgess. Hindi ako Borges. Kasi naman tangin ng pangalan niya, Safari. Ba't may hayop ba dyan? Bakit walang gumagalaw ng Ovaltine? Ikaw na. Hindi kasi Di ba ang ako pangalan yan, Ovaltinis? Ovaltine. Oo, Yun, di ba? ano parang dog food yung itsura. Si Papa Diggs. My God, I hate drugs. Parang pang-burgis Parang- din yun. Medyo mahal yan eh. Oh, pamburo Oo, siya. medyo mahal ano na. siya, medyo rare siya. Makita Parang sa school. 10 piso ata siya. Kung di ako nagkakamali. Oh, medyo 8, rare 10. yan. Diyan ka mag-iipon ng laway eh. But yun Ovaltine. kaya nga nasa bobong bata eh. Kasi ipunin mo talaga eh. Ano ka nagbaho niyan, dumidikit yan sa ngipin. Oo. Tapos didikit mo sa ngipin mo para kang bungi. Burgis Ha? yun eh. Ha? Hindi burgis yan. Yung binibili na tigda dalawa lang dun sa maliit na pa. Hindi kasi nakikita namin pag nakikita ko sa kantin yung malaking pack lagi yung binibenta eh. Kaya walang makabili-bili yun eh. Ito krimo din yung hinawakan to, goat yan. Aling creamo, yung classic na ata classic. to eh. Classic to. Pag burgis yung double dip eh. Pero ang ganda ng box nun, no? Yung parang bulaklak yung ibabaw. Yes. Kasi binibenta nila yung pag Valentine's. So, sino Yung nilandi pala mo? yun. Oo, kung nilalandiin ka. Burgis na nga, lumalandi pa. Kakaiba ka Kaya nga talaga. siya may panlandi eh. Hindi ako Grabe ka putang ina. Iba talaga. Hindi. Ako lang ba yan? Pag kasi preso lang yun na.
Kung kasi presyo lang sila ng Zesto. Hindi, mas ano kasi siya, mas Kaso rare siya kasi sa siya eh. artist eh. Pakilagay ng Moby sa walang kwenta. Putik ka lang. Bakit? Sarap-sarap. ang gusto ko yung Moby na caramel. Okay. Ay, Nicely defended. Kung Moby caramel yan, iaangat ko yan. Takas makatuyo ng laway rin doon sa dulo eh. Pag tinataktak mo na, Oo, yung powder na niya. parang mamamatay ba ako? bobombasa. Every time eh. May thrill eh. Parang mamamatay ba ako pag nilahat ko to sa Sabi sa inyo, lahat yan, pambobomba. sa tamang oras pang bobo lahat. Hindi ko alam kung unpopular opinion din to akin pero iburgis nyo nga yung Presto. Kasi kung wala kang pambili ng Presto Matic, baon mo bingo eh. Yung bigo yung budget version doon. Ang pwede tingi-tingi. Ayan. Laptops. Burgis yan eh. Burgis yan eh. Ano na yung Oo, burgis? yan eh. Nakakapagbaon ng Burgis yan eh. laptop. Oo, yaman mo na pag may plato. Hindi, bibili ka sa labas. Yung binibili mo ba niyan, yung nakakarton pa? Oo nga. Oo na. Hindi sa labas yan, bibigay ko yung 5 piso. Oh. Ilan na yun? Oh. May budget version yan din. Ano yun? Curly tops ba yun? Min, Hindi. Curly tops? kasi nungalingan naman yung curly tops. Minsan Masarap. pagbukas mo, hindi naman curly. Oo. Tunaw na kasi. Alam mo na, Naalala na. nakatakot din sa flat tops pag wala na siya yung isa pa niyang layer. Yung, di ba may parang may silver Ay, pa siya sa foil. loob? Oo, nakakatakot Oo, na yun. Di mo alam kung saan na po Ah, nanggaling yun. Ninaltrato na yun. Kaya din sa flat tops, pag ang binili nyo, yung nasa box, dumidikit yung dilaw na yung papel. Oo, yung papel. Ah, Di ba may papel yan? Pag Chipipay nakadikit yung kasi dilaw, eh. tapos pag hindi mo matanggal, sige na, subo ko na. Bakit nga pala walang white rabbit dito sa listahan na to? Oo no? nga, no? Panahon ko na yan, JD. Oy, Nabuto alam naman naman natin natin lahat yun. Okay. Kala ko panahon Pero ko una ko na. narinig yung white rabbit sa tatay. Hindi naman sa kape, pero di siya available. Baka yun lang yung sikat. Tayo. Yung Oo. nice white rabbit. Ayan. Yan. Bukod Masarap Chinese, yung ano yun eh. kaya pala Yung tayo ano, brainwash. Yung wrapper, masarap yung wrapper. Paminsan pa kasi sabi nila, yung wrapper na puti niya, pwede mo rin kainin daw. Oo. Hindi, oo, pwede mo oo. talagang kainin yan kasi ano Oo, yan, rice hindi yan. paper. Oo. Ang alam ko dyan, may Rice dalawang version yan eh. Merong Yes. version yan na pwedeng kainin yung wrapper, merong version na hindi. Kaya Yun pala nga, lagkit kailangan mo nito. alam. Kaya ako, yung may papel yata yung nakain. Kaya pala malagkit to eh. Oo, Diba? merong version yan na nakakain yung ano. Oo, yung wrapper, merong yung wrapper. hindi. Baka yung version ni JD hindi. Sure ka ba? Ako hindi ko alam kung may pinagkain mo, basta kinakain ko. Shit. Error. Sige, paborito ng bobong bata yung chocolate. Paborito mo. Bakit? Bakit? Nasaktan siya. Bakit? bobo? Ba't siya bobo? Yan. Depende. Kasi tawag dito, di ba, pag, yan, nakapakain ganyan. So, pag bubuksan mo siya, maigi mo siya bubuksan. Pag nasira, maiirita ka sa sarili mo kasi yes. nasira, nag-crumble eh. Hindi sasabihin ko eh. Oo. Nakakabobo nga yun. Tsaka Dapat minsan kasi perfect. durog na sa'yo eh. Di ba? Oo, Durog yun. na agad, wala ka pang ginagawa. Ang daya. So, dapat bibili mo talaga yung nakapack. Kasi pag Hmm. nakapack, ibig sabihin, hindi pa masyado nasisira yung Or pag- Ay, Or pag nasa lalagyan, wag mo kunin yung nasa yung pagpuno. Kasi sabihin Oo. yung ilalim nun durog na. For sure. Doon Binili ka mo sa na. labas. Oo. Kung binili mo ng tingi, wala na. Hmm. Crazy tip. Eh, di ba yung pumuputok sa Yes. bibig? Yes. Ay, Yes. puta. Chupa yung chups. madalas nakahugis pa yung lollipop. Yes, Oo, yes. lagi usually hugas pa. Oo. Kasi yung mga bata pa lang tayo, nahihilig sa mga food ano eh. Kaya siguro nagkakaroon ng food fetish. eh. Oo. Kung hindi yan Burgis, nasa goat yan. Sige, lagyan na lang natin sa bobong bata. Ang dami na akong buo. Kasi pag sinubo mo yan, yung parang kang tanga na kanganga ka, pumuputok sa bibig mo. Ay, oo. Nilalasap mo eh. Oo. Ah, Pero mahal na, di ba? Mga 15 Ah. ata, 20 pesos. Ano? mahal yan. Chupa chups yan. Mahal. Tapos Mahal, yung oo. kasi mo nakatingin sa bibig mo. Kasi maririnig eh. Maririnig ng katabi mo talaga yung ano eh. Yung pagputok ng candy. So therefore, Sino ba nakaisip na gawin pa yung pinag-uusapan nila sa meeting room eh? Ano gusto nyo? Dilaan ng bata. Paa! Kabubuhan. Ano yung bilog lang. Nawala na hininga dun sa palagay nung butterball dun sa walang kwenta. Si Butterball gago. Hindi ko to alam eh. Kaya kasi na-search. Kaya yan yung malaking Yan, bilog yan, para yan, sa yan, window breaker. Yan. yan yun.
Tapos mo kainin, lutang ka niyan kasi mataas na nga sugar mo, mataas pa cholesterol mo. Ah, Pero bata pa tayo kaya wala tayong pakialam. dapat yan di kinakagat. Ah, okay. Mukha pa lang yun, mukhang nakarami ng bata ulit. Ito na nga, akin to eh. Favorite ko to yung goat to eh. Akin to eh. Goat sa akin yan, No, ba? okay. Alam niyo Burgis ka yun. talaga? Burgis Burgis ka ka Burgis! Burgis ka talaga? Mura lang to eh. Kasabayan to ng Mahal piatos. yan! Puta Mahal ina. yan! Pre, alam mo yung budget version yan? Ano yun? Mr. Chips? Oo. Burgis ba to? Kasabayan Burgis na yung yan. piatos eh. Mura lang naman ang piatos. Oo, pero yung Nova mas mahal siya ng konti. Mas mahal siya, mas mahal siya. Akan. Ano yan? Finger, finger. Pahiga na. Yan na. Iba nang finger rin pagkatawad. Ibang clover na yung finger. Yung bilis kumalat ng virus ngayon. Proud na proud pa sila. Dumi ng kamay ko. Tino mo. Kaya nga sila tumanda ng ganyan. Wala silang ginawa kundi mag-finger ng clove. Kasi na-conceptualize yan dahil sa mga bobong bata na naglalagay ng seasoning dun sa noodles tapos kakainin na hilaw. Oo. Kaya nauso yun. Actually, kaya nga nauso yung Noodle Crunch na yun. Dahil doon. O, hindi mo ba yun? Innovation. Next gen yun, man. Next gen. Matalino. Matalino yung ano nila. Oh, big brain. Okay pa ba yan? Gago, may Ay. unboxing. Unboxing. Ganun pa rin. Pero, Tayo na Nuda Crunch ba to? Yan, Kaya naging Noodle Crunch Parang yun. he. Tapos pagdating sa kanya, drug na yun. Ah, siya baka siya yun! Siya yun! Grabe. Grabe naman. Yung iba gustong-gusto, yung iba ayaw. Ano ba? Alam niyo memories ko dyan? Pag humingi ako dyan, ako yung ahablutin ng nanay ko eh. Bakit? Hindi, wag yan. Junk food yan. Ahablutin ako ng nanay. Ma, Pwede pala Tommy, dito yun. hablutin ako. Patlipat sa iniyakan. Ha? Dali. Is Jolly. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Alam mo yung the best Bibili kami yan? Sausaw mo sa gatas. Solid yan. Ba't siya umiiyak? Iniyakan din niya. Hindi naman jolly yan eh. Hindi naman siya jolly. So, ito ilagay ito adobo sa ano eh. Hindi siya walang choice eh. Pero pabaon Hindi siya to walang eh. choice. Masarap to eh. Minsan nga, buburawutin pa ng kaklase Pwede mo nga yan siyang eh. burawutin Pasubo. eh. Paano kayo pinapabawanan ng adobo ng nanay nyo? Nakahalo sa kanin, nakahiwalay. Depende kung mahal ka niya nung araw na yun. Depende Pag kung nakita- nagsoli na yung kapitbahay ng Tupperware. Para Oh, masarap dapat siya pag hindi. ilagay mo eh. Kasi, Pero bakit yung nanay ko? kaya kung mahal ka pa dyan. May ginawa ka ba kagaguhan bago ka umalis ng bahay? Hindi mo malalaman kung may plastic o Yun wala. yung parusa ko dahil iniiyakan ko yun. Pasaway ka. Oo, gusto mo yung Tommy ha? Ayan, Ito, adobo. halo ang adobo mo. Parehas na Tapos ang balok laki naman. pa ng hiwa ng sibuyas. Ba't Hindi ko alam yan. kawaras? Yan yung sumisip-sip. Yung parang nasa Sinisip-sip. straw. Ay, kala ko. Ang alam ko, choco-choco. Sinisip-sip. Mahaba yan, mahaba. Actually, choco-choco. Sinisip-sip? Bakit hindi gago? Ayan na, lahat na. Mahaba, sinisip-sip. Pera, pag-circle na tayo. Ay, ito ba yun? Oo, Hindi yun naman choco-choco yun. ba tawag doon? Pero Hindi, may iba pang brand, may iba pang brand. Ano Pero isa pa? yan yung Ano isa pa? choco-choco. Choco-choco. Ah, okay. Okay, good. Oh, yan yung isa. Yan yung ano. Oo, Ito, ah, ito, Mas to, mas alam. Ito yung alam ko. Ito yung alam ko. Yan alam yung ko. masasarap. Yan yung nasa loob ng stick ko eh. Gago, what? Wait lang. May sinabi siya eh. Ayan. Buong buhay ko kinakagat ko choco-choco para na-open. Oo, meron. May Mga- hiwa yan May doon. hiwa? Bobong bata tayo. Oo, may hiwa yan doon. Wait, yung panahon ko, kinakagat ko lang talaga yan para mabuksan. Hindi ba ngayon lang? Hindi, ngayon lang nagkahiwa yan. Ngayon lang nagkahiwa yan. Oo, ngayon na. Dati wala talagang hiwa yan. Dati talaga hindi tayo nakakahanap na hiwa eh. Oo. Ngayon lang tayo natuto maghanap na hiwa eh. Uy, tarayin mo ng bacon sandwich, pamburgis. Oh, hindi. May murang bacon. Hindi. Bacon. Ano? Hindi. Bacon Bacon eh. yan, pre. Oo, may Bacon! bacon. May 10 murang pisong bacon biskwit. lang. 10 pisong biskwit. Wait, saka nakita ng murang bacon. Meron murang bacon local. Baka ham yun, hindi bacon. Hindi. Pero hindi siya crispy. Hindi siya crispy na bacon. Oh, baka ham Yung malambot. Oh, malambot. So, alam mo local. Bacon sandwich nga. Ay, Oh, saan? Burgis ka. Burgis?
Ayaw ko talaga yun. Subconsciously. Ayaw niya ilagay. Nilive out na utak ko subconsciously yung sinabi mo. Yung egg sandwich palagay dun sa walang choice. Kaya, mamamasa yung tinapay mo nun eh. No? Oo. Kasi nagpapawis na yung scramble. Oo. Ano na talaga? Mamawis. Tapos yung pagkagat mo, magkadikit na yung mga tinapay ha. Oo. Nakadikit na yung tissue ng sandwich. Yun na yung cheese mo eh. Baka yung sandwich ni, yung bacon sandwich ni Paolo naka-ziplock na. Oo nga. Oo nga. Depende anong klaseng corned beef. Depende kung Local ba? Ayo, depende. Oo. Depende kung saan yung corned beef pag kung pinang-recess ba o lunch. Meron pangit na corned beef men eh. Anong pangalan na yung Carne parang, Norte. yung ba yung parang may may food coloring? Labas na lahat ng pula. Oo, yung sobrang pula. Ito ba Yung yun? sobrang Yan, pula. Carne Norte. Naiinis ako dito. Mas gusto ko pa isa yung parang powdered kaysa dito eh. Powdered? Powdered. Powder. What the fuck? Hindi, parang patuyo na siya. What is this porky stick? Hindi, local din to, Logan. Local din. Shit. Yeah, yan yung burgis. Yan. Pati yung ano, yung pure foods, burgis din yan. Yung Delimondo, pag kinain mo yan, tatagal buhay mo. Oo. Yan. Sarap yan. Tala, binidyo pa, di na yung picture yun. Dito rin yun. Wala lang siyang ginawa. Eh, basta gumagalaw yung picture. Dagdag coins yun, men, pag may video. May coins pa. Sorry. The poor man's Kit Kat. Hindi niya, kaya pala hindi alam ni Pao. Ba't nilagay mo sa burgis? Burgess yan. Okay, medyo may kamahalan pa Pati din. isa pa. Isa nga may-ari. Yan. It all makes sense now. Sarap na to. But, Pambaon ba siya? Parang naaalala ko yun yung Yeah. kinakain mo pag umuwi ka na eh. Oo, pag pupunta ka sa Pangalawang ano? baon. Sa bakery. Baon mo pa uwi. yun sa Imada. Pag uwi ka, gutom ka naman ulit Yan yung mga binibenta na naka-plastic kasama ng mga itlog pugo. Ito nga. Sarap Nakita yan, ko na ano? siya. Nakita ko na siya. Yeah. Sarap Yung cover yan. kasi di Okay, alam ko yan. Piatos, lagay sa buburautin. Yes. Best flavor? Yan. Sour cream. Ay, sour cream. Oo, sour cream pala. Oo. Yes. Sour cream nga pala. Oo. Sour cream, wait, piatos. Pag cheese kasi, sabihin nun, boring ka. Alam, pag chichirya, May lagi barbecue akong pa. ano eh. Lagi akong barbecue. Barbecue gusto ko dyan. Ano ba? Chicken. Nagustuhan nyo ba yung mga Pizza. kakaiba nilang flavor? Yung Pizza, pizza, bago. yung roadhouse steak, yung mga ganun, Yung steak, savory hindi. beef. Yung pizza pwede. Pwede yung Yung- pizza. yung pizza pwede. Okay yung pizza. Sino ba ito? Yan. Sino, ano ba siya? Bakit? Anong lore nito? Bakit siya? Wala. Japanese. Ah, Yam-yam. Hapon ba? Hindi, yan kasi yung ano, yung itsura kasi nung ano, yung itsura kasi nung... Ba't itim Ay, na? na JD, bakit may... Merong ganyan na mamahalin eh, yung Arnott's. Yung marami silang version, yung may Ay, kutsara, burgis. rice. Burgis. Hindi ako burgis! Iniyakan ko yun! Ano spelling nun? Gusto na lagi ng mga Hindi. chicks eh. Puta. Hindi. Lami Ayan. eh. Pambalik bayan yan eh. Arnott. Arnott's Club yung... Naalala niyo yung steak o na may sausawan? Isaw-sawa ng stiko? Nakalimutan ko yung pangalan niya eh, pero na-elementary ko yung mga kaklase ko may ganung baon eh. Oy, burgis. Yung mga kaklase ko. Pre, yung mga pulis na sinasabi ko, iniiyakan ko lang yun. Stick ko na may sausawan. Tangin na tinipe. Stick ko sausawan. Wala eh. Ito. Steak o choco dips. Yan, pina niya. Huh? Steak o choco dips. Yan yung steak ko na wala siyang chocolate sa loob. Ito yung matigas eh. Tapos mo. Alam ko to. Ang tigas Alam mo, nito eh. problema dyan? Matigas Matigas lagi. lagi. Matigas lagi. Nilabanan nila si Yan. Kasi Pero Yam hindi, Yam. pero hindi nila nagawa. Hindi Ang nila pangit kaya. kasi, ang pangit Bakit ng kasi, packaging eh. tsaka pag dinilaan mo to, malapit lang eh. Hindi lalakas dila mo yun. Pag mahina to, pag dito ka nagsimula. Pero rich yung ng lalagyan yan. Masarap nila. Ridge. Uy, walang sumapit dun sa sa takip oh. Sarap. Ito yung nakakasar Sarap eh. kaya ganito. nila. Oo, yan. Pag may sumapit. Didilaan mo yung takip. Oo, didilaan mo Pero talaga. ayaw ko Ay, pag sumasabit eh. No? Tayo nagugutom ako. No? Oh. Ito eh, maraming boba sa kanto namin kumakain yan eh. Lagay ko yan sa panahon ko yung Nutri-Star. Feeling ko naman di nyo nabutin Hindi ko yun. to alam. Ayoko yung Richie yan kasi ang sakit lagi ng gilagid ko tsaka ng, ano yun, yung ngana-ngana. Kasi ang tigas niya. Putik. Pagkatapos ko kumain, parang may sugat na yung ano mo. Kawawa naman yung... Hindi kayo marunong kumain.
Para ba kumain ng Richie? Ilalagay mo sa bibig mo, tapos patutunawin mo yung, ano niya, yung shoga niya. Mga Ovaltine boy talaga to eh. Ano muna lang, ano, Hindi na pala muna. Malaway talaga to. Hindi eh. na. Hindi. Madumi talaga. Teka, Sinuklian na ba kayo ng ano? Ng candy ever? Sa jeep Oo. yan? Oo, lagi. Sa jeep? Sa jeep hindi Ah, po sa jeep? bago. Oh, hindi. Di ba kasi lahat ng jeep May naka-ready may candy siya sa harap pero hindi naman, minsan kasi di ba magbabayad ka muna bago ka umakyat, meron silang ano, boy sa ilalim. Ayun, minsan doon ka nila susuklihan para ang gagawin lang ng driver mag-drive. Yeah, hindi masarap ko pa yakisoba pero pamburgis din yun. Burgis talaga yun eh, Burgis. Hindi siya pambaon eh, pampagkain na yan. Oo. Eh. Oo. Pero di ba kayo na ano siya kesoba na kukulangan? Parang Yung onti wala. lang eh, Oo, di ba? onti, Kumpara onti sa talaga. pancit canton, ang onti. Oo. Kasi dami sa bobong bata eh. Chips ahoy. Oo. Eh, mahal eh. Goat kung afford mo, burgis kung Oo. hindi. So pag may pera ka, goat ka na agad sa buhay eh. No? Yung sunkist tatanggalin ko sa burgis, talagay ko sa goat. Hindi ko natamdam kung gaano siya kayo burgis eh. Hindi na Grabe siya kayo. sikat eh. Kasi Hindi ano na siya, sikat. foreign nga kasi siya. Ah, Kasi Zesto local eh. Hindi talaga to burgis eh. Ilalagay ko sa walang choice. Pabawa ni Bawa. Hindi talaga eh. Kasi kung burgis na dapat sarap na sarap ako dun eh. Hindi eh. ano yan yung bacon? Bacon sandwich. Sana all, pipilit ng nanay magpako ng bacon, no? Sana all. Burgis talaga eh. Iangat. Bacon o burgis agad. Ibaba mo yung Nova doon sa Burgis. Putang ina! Yan mahal, baby. Mahal yan. Saka wala kasi siyang, wala siyang piso version ng chichirya kasi. Eh, di ba yung Wala- sabihin nun, yun yung lahat- piso lahat- version niya? Lahat kasi ng Nova, isa lang yung size, yung malaki-laki. Oo. Eh, hindi, may maliit yan. No, yung pinakamaliit niya, mas malaki pa rin kaysa dun sa usual na chippy o Oo. clover or ano. Oo. Nag-google na. Yari kayo, nag-google na. 27.30. Laban niyo talaga yan. Sabi ko talaga sa inyo. Oh, 16 pesos. Ito tayo maghanap. Oh, tapos Hindi talaga siya matatahimik. Hindi talaga. Oh, 11. Paano nangyari yun? Hindi ko na sa kung ilusyon na to. Oh, diba? Mas mahal nga. Oo, di ba? Mas mahal nga. 15. Yung kanina. Sale yun. Oh, may sale yan. 13. 2 piso diferensya. Pang 2 piso burgis na. Ina. Bakit? Nung bata ka, may 2 piso ka na spend. Oo, napupulot naman ng piso. Hindi ko pa rin tanggap. Hindi ko tanggap yung 2 piso burgis na. Hindi nyo na ako pipigilan pag ilagay ko ito pareho dito. Ayan. Hindi napili ko. Binalik ko yung Nova. Nova sa taas. Binalik ko lang yung Nova sa taas. Ay, di, sa Burgis yung bacon eh. Oo, nasa burgis na yung bacon, oy. Hindi, wala. Hoy, Oy, nasa burgis na yung bacon. Wala. Bakit yung brips, bacon daw tawag? Hindi naman burgis yun. bakit snack ba yun? Oo. Yun yung isang bacon na ayaw mo maging madilaw. Kabaka na pa naging crispy na yun. Yung Nova ka ba? Tangin. Hindi, sige na, okay na to. Goods na to. Tangin na, kumuguhan yan. Hindi talaga eh. Ay, oo, tama. Bakit? Yan, para sa tabi yung burgis. Wow. Talaga mas mahal pa talaga siya sa mga yan, no? Dahil 2 piso siya mas mahal. BDD chips ahoy. Tangin. Yan. Bullshit. For emphasis. Kaya ayaw na ng demokrasya. Anarkiya na lang tayo. Tinan mo itong nakita kong presyo. Pumunta pa ako dito para lang siguraduhin Hayop kayong tatlo. Nova na maliit, 13.50. Gatos na maliit, 13.95 mas burgis. Burgis. At naman yun ang gusto niyong gawin, birch tree. Sana all.